Hello guys, this is Ace of Ace Venture TV. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. I-accept ko yung challenge ninyo na kakainin itong itlog na dahil natalo ako sa dare natin. So actually, their challenge 1K sub celebration natin ngayon. Salamat pala sa mga sumusuporta sa akin sa channel ko at sa patuloy lang. God bless sa inyo. Sa mga bago sa channel ko, support nyo lang yung channel ko at saka search nyo lang Ace Venture TV sa YouTube. Soon after. Game! Okay, yun lang. That's it. Tara po. Okay, thank you guys. Please like, support my channel, subscribe. Thank you.